So, ang gagawin natin is mag-unboxing tayo. Hello, we're going to unbox things. So, it took me like almost 1 hour para iset up tong shurak na to. Anyway, gusto niyo na ba makita? So, but first, before kasi, yung mga sapatos ko nandoon near the door. So, medyo magulo. But then, ito na siya, guys. Wow! So, it looks decent now. So, what do you think? 900 pesos lang, so very worth it naman. So, thank you, Danica, kasi bumili din siya nito and then bumili siya ng dalawa kasi naalala niya ako. So, thank you kasi tinawaan niya pa. So, 900 pesos, worth it siya. Good thing na figure out kung paano to kasi medyo hindi siya stable. Kasi baliktad ata yung pagka ko. Pero ngayon okay na. Akala ko kasi bumababa to. Dapat pala, nakapatong kung nasa front. So, ayun, parang hindi siya bumaba. So, yun, okay naman din. So yun, na-excite lang ako na ipakita sa inyo yung 900 pesos ko na nabili na, ang tawag nito, shurak ata to. Pwedeng shurak or pwede din cabinet siya. So, depende na sa'yo kung paano mo, ano yung purpose. Kasi siya double purpose. So, yun. I'm so happy with my shurak. And then, pwede lagyan ng mga books or it's up to you. So, that's it. So, I hope nagustuhan niyo itong video na to. Please subscribe to our channel and please comment down below kung ano pa yung gusto makita.